Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning. Snowy morning. Nu je wintersale hebt, dus bij Beterbed tot 50% korting op alle merken zoals Emma met Sleep. Tot 5 weken gratis in Na ano na ito? Oh my goodness. Buti na lang naka-snow boots ako. Agoy. At nagsusnow siya ulit. Uy, nikusog ang snow. Diyos ko. Buti na lang talaga naka-snow boots ako today. Work muna tayo, guys. A few moments later. Agoy. Tapos na ako sa work. And ito, ang sitwasyon. Diyan na yung aking father-in-law. Agoy. Ako na ang gisno. Ginahinay chutani kay nakaslide. Aan de lekkerbakken. Sneeuwballen gegooid, hè? Today, yeah? In your street? Already today? Monday? I think, One eternity later. Na hi, titas! Nagpa-pancake na po ngayon si Ana. You don't like it? Just eat your leftover hamburger na lang. Ja, deze maar proeven. Alleen maar één hapje. Doe maar proeven. Is niet lekker. Niet lekker. Yucky. Ik ben yan. Hi, titas! Welcome na naman po sa panibagong video. Ayan, puting-puti sa likod. Oh, kay nag-snow po today. I was expecting na yesterday magsusnow pero nagsusnow na siya do. Tapos na po ako sa work. Dito na tayo sa bahay. Pinick up po ako ni Bianan. Nilang dalawa, actually. Kay, sila yung nagbantay kay Ana. Bakasyon po kasi si Ana ng 2 weeks. So, every time na bakasyon si Ana, doon po siya sa lolo't lola, as always. Kaya, nagpapasalamat ako sa kanila palagi na nagbabantay sila kay Ana ba para makapagtrabaho ako o para pag may lakad ako ganon. May leftover na hamburger si Ana from last night. Kainin ko siya kasi gutom na po ako. Si Ruth will be home around 6 and magdadala daw siya ng food. I don't know unsang pagkaon niyang dadoon. But yeah, may chika po ako sa inyo, no? Mapapanood nyo to siya Lunes kasi hindi naman tayo hindi na naman daily yung vlog. So anyway, nakapag-decide na po ako na magsa-stop po muna akong mag-work. So magre-resign na po ako doon sa aking pinagtatrabahuan. Gusto ko po talaga doon, nag-i-enjoy po ako doon, and syempre may mga naging kaibigan na din ako. Sanay na din po ako doon sa trabaho doon ba. Hindi ko kabisado ang lahat pero alam ko na po ang mga gagawin doon ba. So okay doon kasi hindi na ako mag-a-adjust pag but
I really need to recover po talaga. Kasi pag hinayaan ko lang yung tennis arm ko and also yung frozen shoulder ko na grumabi, nagkakaproblema po ako. Palagi akong pinapagalitan ng physio ko. May appointment na naman ako next week. So, nag-resign na po ako and na-approve na po nila. Nakausap po na silang lahat. Kasi timing, kasi yung yung kontrata ko magi-end siya this week. And before nila ako bigyan ng bagong contract, nagsabi na po ako na mag-stop muna ako. Kailangan ko muna magpahinga. Okay naman po sila and the good thing is pwede po akong bumalik pag okay na ako. So, happy naman ako na at least may option ako makabalik ba. Pag okay na po talaga yung arm ko, trabaho ulit tayo and that time, iingat na po ako. Kaya mahirap po, may mga sakit tayong nararamdaman tapos physical yung trabaho natin. Hindi naman sobrang physical yung trabaho namin pero paulit-ulit kasi siya. So, nagiging mabigat. So, yun. Mag-resign na po ako. And hindi po ako sad. Actually, excited po ako kasi nga masakit talaga yung arm ko, guys. Gusto ko na siyang ipahinga. And in time na din kasi nga, di ba, uuwi na po ako ng Pilipinas in 2.5 weeks. So, at least makapagpahinga ako and makapag-prepare, makapaglinis dito sa bahay. And marami po akong gagawin sa bahay. May mga naisip na akong gagawin before ako umuwi ng Pilipinas. Excited na po ako. Uwi na po ako sa Pilipinas. And, din pala, good news kasi, may renter na po doon sa bahay. So, yun nga lang, hindi na po ako makakapag-stay doon sa bahay namin. So, sa bahay namin, ni Ruth. So, diretso po ako sa bahay ng nanay ko pag punta ko ng probinsya. Mag-visit ako doon sa bahay, syempre, pero sa nanay ko, sa bahay ako ng parents ko, matutulog. Or tutuloy. Kayo po, kumusta ang inyong mga araw? I hope okay yung mga araw nyo. Dito malamig. Suot ko kaagad kanina yung binigay ni Vanji na winter jacket. Kasyang-kasya saan kasi ayaw ng anak daw niya nung nabili niya. Kasya naman sa akin. Kaso pang kids yung jacket. Yung height naman natin pang kids dito eh. Si Anna, back to school na po siya next week. Are you excited to go back to school, my love? What did you say? Are you excited to go back to school on Monday? No. No. Why? I want to go to Basta with homework. Yeah, but I heard Rongrong was sick lang. Many people are sick. Apparently, maraming nakakasakit din sa sa work din. May mga kasama ako may sakit. Kaya naman hindi ako mahawa nun kasi paalis ako. Oh my God, pa mabubusog na ako tapos si Mr. may dalang pagkain mamaya. Pero sasabayan ko pa din siya kasi nag-text eh. Kaya dapat may eat out siya ngayon kasama yung mga kaibigan niya doon sa city, doon sa Dinbos. Kaso, nag-text siya. Hindi daw sila matutuloy kaya may sakit daw yung kaibigan niya. O cancel yung kanilang reservation. Sabi niya, gusto mo magdala ako ng pagkain? Pag sinabi niyang ganyan, meaning gusto niya magdala ng pagkain talaga. Sabi ko, sige, go. Baka magdala yun ng pizza. Kailan ko ng konti mamaya.
Kaya nakakabusog na kasi ito. Yung maliit na hamburger ba ng ang tawag dito ka? Happy Meal. Ni Ana kahapon. Gutom na po kasi ako. Ay! Nasabi ko na. Napaputol pa ako ng hair. Pumunta kami kay Sheila. Si Ana din short hair. Ay, nakita niyo na pala sa previous vlog mo. Sorry. Sakto. Mapapanood niyo pala to. Ay, wala na. Tuesday na. So, last day ko na po sa trabaho noon sa Tuesday. Wala na tayo. Jobless po ako ng mga ilang buwan. Kailangan ko lang talaga siyang ipahinga. So, magdahan-dahan muna ako sa mga gastos these days kasi nga pauwi tayo ng Pilipinas. Pero, every time na umuwi po ako ng Pilipinas, kahit nung OFW pa ako, budgeted na po talaga yung panggasto sa Pilipinas, no? Para pagdating doon, yung ginagawa ko dito, long before the vacation, nagsiset aside na po ako every month ng funds. May travel fund po ako ba, ganun. Para pagdating ng travel time, hindi ko na problemahin yung travel expenses, ganun. Pag may mga emergency or madalian lang siguro yun na magta-transfer ako. Pero most of the time, may travel fund po kami. And kailangan planado po siya kasi ganun talaga, no? Marami na tayong mga responsibilidad pa. Adulting is real. Lalo pagdating ko dito, wala akong trabaho. So, dapat may gastos-gastos pa din ako ba. May konting savings pa naman. So, may maggastos-gastos pa din. Kasi ilang buwan din akong walang trabaho. Although, andyan naman si Mister, pero nahiya po kasi ako manghingi talaga sa asawa ko ng mga pang-personal ko na mga binibili. Dito sa bahay, okay lang. Pero, yung mga personal, mas mabuti talagang may sarili tayong pera para hindi tayo nahiya sa mga partner or mga asawa natin ba. My love, are you doing your puzzle? No. Okay. Anyway, hintayin ko na lang po si Mr. No? Hindi ko alam talaga kung anong bibilhin niyang pagkain. Feeling ko lang talaga, pizza. Yan, may Greek food si Papa. Ito yung isa sa paborito naming binibilhan. That's ng Greek food. hetzelfde. Yeah. Eat smakelijk. Yung Smakelijk. aming Ana Filipina, itlog na may sabaw ng adobo yung rice niya. Kain! Sama kain, titas! Dagoy, oh.